chilling all day, escape for a while, それが人生生きる理由がないなら探せばいい周り見渡すだけでもそれでもいい Life goes on, living on my way, everything's gonna be okay, don't ask me why. Pam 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 pam. Antok. Pero nagugutom ako. Kain tayo. Makdo. Makdo. So, wala na rin naman nangyari kagahapon, no? Ang pinagdududahan ko talaga dyan, yung nag-aaway yung kapit-kapit bahay ko, siguro akala nung ibang nakatira, ako yung maingay at tayo yung napagtripan. Pero, hindi ko alam. We're not sure, pero wala na nangyari kagabi, no? Inabangan ko talaga around same time, pero wala naman. Then, this morning, wala din naman. Goods lang din ang ating susi, no? Long time tayo hindi nakapag hot cake. Kakain tayo ngayon. Kain tayo. Itadakimasu. May nuggets din tayo. Na-miss ko to.今って何受けられますかね。溶接とかも受けたいんですよ。So, may forklift, may welding, tamakake, at saka yung mga lifting na crane, no? Ayan. So, ito yung kukunin natin, yung welding. 3年前が相模原の、そう、4日間ぐらい行ったんですかね。はい。ちょっと今場所によはい、お願いします。調べてるから分かると思うんですけど、春の月用制なんですけど、そうです、なんか取りに来ましたね。今持ってます？ないです。はい。ちょっとSo, ayan, dito na tayo sa Hello Work, no? Ayan, pakita ko sa napakalaki ng building. Pasukan nito. 64番のカードをお持ちのお客様、7番の窓口までお越しください。すいません、あれ番号を取りに来たんですけど。番号を取りに。So, ayan. So, para alam nyo kung anong pinaggagawa ko, kukuha ko ng lisensya ng pagwe-welding, no? Dahil matagal ko na din gusto kunin yun, pero hindi tayo natutuloy. So, libre lang dito sa Techo natin, no? Kumuha ng lisensya ng ganun. So, sayang naman. So, kumuha lang ako ng ticket dito sa Hello Work.
which is ito yung social welfare dito sa Japan, no? Yung hanapan ng mga trabaho, ganyan, assist kanila. So, ayan, nakakuha na tayo. Dahil yung ticket ko dati, nawala yung ticket ko dati. Kaya nandun pa naman yung record natin. So, kumuha tayo. So, dun sa welding, may available pang isa. Dahil yung isa is ARC, wala na, no? Once a year ka lang kasi makakuha ng lisensya dyan kung kailangan, no? At pinipili din nila kung sino yung makakakuha dahil hindi sila din basta-basta na nagpapasa ng file kung sino yung papapasukin nila at sino yung pwede nila ipa-exam, no? And after nito, pagkabalik ko dun sa center, yung pinuntahan ko kanina, dadaling ko lang tong tapos i-fill up na nila, i-re-register nila ako, tapos may konting interview lang na mangyari. Then after nun, schedule na, and 2 days lang ang gagawin natin para kumuha ng lisensya ng ng pang-welding, no? Napakadali, 'di ba? Sayang to. Matagal ko nang hindi pinupuntahan to dahil sayang, sa isang taon, isang beses ka lang makakuha ng lisensya na ganyan. Unti-untiin ko nga sana to, kukunin ko lahat ng makakuha ko na pwede lisensya dun sa Techo na to. Ito yung benefits na to, no? Ito yung benefits nung Techo namin. Hindi lang kubra, ito rin yung benefits niya, which is meron kang mga tendency na pwede ka kumuha ng lisensya na pwede mong gamitin dito sa pagtatrabaho mo dito sa Japan, no? So ayan, balik muna tayo dun sa center, no? Kumain. 1 o'clock na daw balik. Umiglip na lang ako, no? Hintay ko na lang. Mag 1 o'clock, pasa na natin. Tapos... Ya, 取りに行きました。ちょっと探さなかったです。はい。じゃあ、あとね、lahat ng pwede mo uli, no? Dami. So, meron na ako nitong forklift, no? Itong mga crane, mga crane, Tamagaki. Welding, ito yung kukunin natin for now. May mga crane din. Tapos ito, meron ako nakita taxi, oh. Meron din taxi, no? Ang gusto ko kumuha nito. Taxi. May caregiver din, no? May mga medicine din. House cleaning, tingnan nyo naman. House cleaning, may pa. May lisensya pa, no? Ang dami. So, ayan, interviewin na tayo, no? Pero may schedule na tayo ng June 28, 29. Doon nakuha na tayo. Wakarimashita. 何のことない私も それまで全部入れちゃった方がいい。そうですね。じゃあこれで必ずさっき言った3点忘れずに乗せてくださいね。わかりましはい。た。はい。じゃあお疲れ様でした。ありがとうございます。はい、頑張ってください。はい。Time check, alas 2 na. Muulan na pala. Ay, malaki din yung building na to, oh. Kain na muna tayo, gutom na ako. Kain tayo, soba, tempura. Hindi natin din nakakain dito.ありがとうございます。
Yes. Goods na, kakain na tayo, busog sa Madesta. So, after nung nung sa baba, umakyat kami sa 8th floor, which is nag-interview, then konting exam, no? Yung sa exam, dudugo talaga yung utak mo. Alam mo saan dudugo? Sa mga mathematics, nako po, lahat ng klase ng math nandun. Well, meron din siyang reading, no? Reading kung paano basahin yung Japanese character, yung mga ganon. Tapos, konting consequence lang na naglakad ka ng 10 kilometro ng ganito inabot. No, mga ganun lang. Mga ganun exam yung nila, no? Tapos, ayun, titignan lang naman nila doon kung marunong ka ba talaga umintindi yung mga basic conversation, kaya mo ba tinitignan lang nila doon kung marunong ka ba basic conversation, yung mga ganun lang naman nila tinitignan nila doon. Ako naman kasi nakakuha na ako nung forklift at saka na exam na nila ako. So wala, ko lang din. Hindi na rin niya tinignan na lang, okay, tapos Tapos in-explain niya na sa akin kung kailan ako mag-exam, anong oras yung mga details, schedule yan. In-explain niya na lang sa akin. So, abutin daw ng 2 days, no? Which is morning to afternoon. Napakahaba nga lang dahil 7:30 yung start to 5 o'clock daw, no? So, kaya naman natin yun. Sayang din kasi, di ba? Yung ganong opportunity na magkakaroon ka ng libreng lisensya, why not, di ba? Yung ganong libreng lisensya, why not? Magkakaroon ka, tapos syempre, naumay ka sa barko, di ba? At least meron kang backup na skills to kasi doon talaga babase yung sabihin na natin na matatanggap mong sweldo, doon talaga mabe-base, no? Kaya sayang din kung wala kang kung meron ng libre na nakahain, di ba? Ba't hindi mo pa i-grab? Which is after nung welding, dalawa kasing klase yung welding, no? Yung electric at saka yung gas. Yung electric ay wala na. So next year kukunin natin yun. After nitong gas, kukuha tayo ng mga crane din. Naka-schedule na din, sinabi ko sa kanya. Gusto ko kunin hanggat meron ako makukuha dyan lahat, gusto ko kunin, no? Even na taxi driver na lisensya, kukunin ko yan, sabi ko sa kanya. Well, natuwa naman siya kasi gusto ng mga Hapon, ng mga gano'n, mga Japanese, gusto nila yung looking forward ka. At saka iniisip mo yung future mo, ganyan. Mas sila doon, mas gusto nila yung tao na gano'n na kumbaga hakiristeru, kumbaga wala kang paligoy-ligoy, nandun yung goal mo, kung ano yung gusto mo, kumbaga naka-direction ka, yun yung mga gusto nila sa Japanese din. As ako din, kahit ako, kumbaga sino pa pipiliin ko kaysa naman yung kahit tanungin mo hindi pa alam yung gagawin ng ganyan, di ba? Kumbaga, X yun, di ba? Hindi mo alam kung kailan aalis yan. Yung mga ganun, hindi guaranteed yung gawain, yung mga ganun. Hindi pabor. Kaya, alam din naman nung sa akin dahil ramdam niya naman siguro yun. Dahil tanong ako ng tanong, ano ba yung pwede kunin, no? So, ayun. So, sa 28-29, pupunta tayo doon at mag-exam 2 araw, no? So, okay, goods na. So, ayan. Thank you for watching. At hanggang dito lang siguro at uwi na ako, no? At wala na rin sigurong kupaloy dun sa So, thank you for watching. Hanggang dito na lang po si Noricon at uwi na ako. Medyo sumakit yung ulo ko doon sa mathematics at sa bahay maglalaro rin lang din naman ako at magla-live stream siguro ako, no. So ayan, hanggang dito na lang tayo at bukas may trabaho tayo. So thank you for watching. Hanggang dito na lang po si Noricons. Peace out.